Tinanggap na ni United Nations Special Rapporteur on Summary Executions Agnes Calmar ang imbitasyon ni Pangulong Digong na mag-imbestiga sa drug-related killings sa bansa. Narito ang report ni Rosalie Cos. Sa pamamagitan ng media reports, nakarating agad ang imbitasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Agnes Calmar, ang kasalukuyang United Nations Special Rapporteur on Summary Executions. Ayon sa kanyang Twitter account, tinatanggap niya ang imbitasyon at hinihintay na lamang na makarating mismo sa kanya ang liham sa pamamagitan ng official channels. Si Calmar ay una nang nagpahayag na hindi sapat na dahilan ng pagsugpo sa iligal na droga upang wag sumunod sa international legal obligation ang isang pamahalaan ni alisin ang pananagutan laban sa mga pagpaslang. September 26, 2016 ang ipadala ng Malacanang sa pamamagitan ng opisina ni Executive Secretary Salvador Medialdea ang formal na imbitasyon para sa UN Rapporteur. Pinakiusapan din ng Malacanang si Calmar na imbestigahan maging ang pagpaslang sa mga pulis na nagsasagawa ng legitimate operation laban sa mga drug suspect. Bukod dito, nakasaad din sa liham ang paggigiit sa karapatan ni Pangulong Duterte na mabigyan ng oportunidad na ihain ang kanyang sariling mga katanungan tulad ng kung bakit Pilipinas ang focus ng mga investigasyon ng UN samantalang may ibang bansang laganap ang pagkitil ng mga inosente at walang kalaban-labang mga individual. Hiling din ng Malacanang, lahat ng magiging subject ng mga katanungan ay kinakailangang manumpa na ang isasagot ay batay lamang at naaayon sa katotohanan. Handa naman si Pangulong Duterte na harapin ang UN Rapporteur sa oras na magtungo ito sa Pilipinas upang mag-imbestiga. It shall be open to the public. Ask me any question under the sun. The only thing that I ask of you is to afford me the right to be heard. And then allow me some questions so that I would know that you are not heaping lies on me based on the report of the... I said it was a political issue. Rosalie Cos, UNTV News and Rescue, Malacanang. Salamat po. Secretary Carlos Dominguez III, Secretary Ramon Lopez, members of the Diplomatic Corps, Mr. George Barcelon, Mr. Angelito Colonna, Ambassador Benedicto Yuico, Mr. Jose Maria Concepcion, participants of the 42nd Philippine Business Conference and Expo concluding ceremony. My fellow workers in government, my beloved countrymen, I do not prepare speeches. I would rather just go ahead with the environment. But from the judging of the crowd, apart from the campaign days, this is the biggest crowd so far that I have addressed. And what is really very pleasing is that all of you have money. Excuse me. I am not into the big league. I am just an ordinary Filipino residing somewhere in Mindanao. My city is Davao City, in the midst of a not so peaceful island. And we are doing our best really to make it business friendly if we talk about money. Mindanao holds a great promise in agriculture. Problem is it is beset with the remnants of the rebellion of the yesteryears. There's still a great feeling of nationalism amongst the Muslim population. And there is always the hurt over the centuries, the injustice committed against the Moro people. So in terms of money and agriculture, we talked to Mindanao and we are trying our best really to come up with something. I have talked to the
communists, and I would like to thank Norway. They are now in Oslo. The communists and the government panel are talking there, and I would like to thank the government of Norway for its good offices in these talks. I have talked to Murad, the leader of the MILF, one of the bigger factions in the secessionist movement, and despite the fact that the last time we were considering the BBL, Murad threatened to go to war if there is no BBL. By the grace of God, we were able to talk to him and said that you might want to postpone the rebellion, the war, because there is still enough time for us to talk about peace. And so with Nor Miswari of the MNLF, practically this is really the picture of what is in Mindanao and the rest of the country. I expect a successful talks with the Communist Party, and that is why the soldiers of the Republic are freed of the war fronts here vis-a-vis with the communists, the New People's Army. So I was able to move my troops to Mindanao, and that resulted really in a firefight until now, and also the reason why there was that blast in Davao City. It has always tit for tat for them, and because they are losing heavily because of the concentration of the troops that I have deployed from other areas. Wala nang NPA. At least there is no fighting right now. And because they are suffering heavy losses, ayun, there's always a time for retaliation and everything. But I said we are insisting, but this is really how it looks. I have talked to the major fronts. The problem is there is a sector in Mindanao which until now I cannot convince to talk to us. Why? They are the scholars, and scholars do not carry guns. There are a lot of them, and in some places in Mindanao, plenty. We cannot do anything punitive for the simple reason that they are into the religious activity. And in this country, freedom of religion to practice one is always sacred. It's embedded in the Constitution, and it goes for all religions. Now, there are a lot of them called the tabliks, and they're very good, and they're straightforward. And nothing is wrong with that if you trace history. They would be something like the Knights of Columbus for the Catholic Church. So ito yun sila, they go around preaching. And for the reason that they are preaching really what is historical and true is something which is hard to overcome. Iwala naman si Senadora Laila de Lima na hindi nagkinaya ni JV Sebastian ang panggigipit. Yan daw ang dahilan kung bakit bumigay at naglahad ng mga anyay kasinungalingan si Sebastian. Giniit ng senadora na hindi totoong tumanggap siya ng pera mula sa droga. Nakatutok si Jam Sisante. Habang tumitestigo laban sa kanya sa kamera ang bilibid inmate at hinihinalang drug lord na si JB Sebastian, nasa misa naman ng CBCP si Senador Laila de Lima para sa paggunita sa World Day Against Death Penalty. Naging emosyonal pa si de Lima. Lately kasi talagang basta na lang naluluha po ako. Dati nakokontrol ko pa, marunong ako mag-control dahil naman po ako, matapang naman po akong babae. Pero sa tindi na ho kasi na mga nangyayari at sa mga ginagawa sa akin, mukhang hindi ko na ho nakakayanan emotionally. Although I still try to always fight my emotions. Pero yung pag-iiyak ko po, halo-halo na pong emosyon yon. Muling giit ni de Lima, hindi siya tumanggap ng pera mula sa mga drug lords sa bilibid.
Hindi na rin siya nagulat na tumestigo laban sa kanya si Sebastian dahil ilang linggo ang nakakaraan, nakatanggap na siya ng impormasyon na pinapressure umano si Sebastian na magsinungaling para idiin siya. Now that he has finally appeared there at nagsumama na rin siya sa mga kasinungalingan na yan, ibig sabihin hindi na niya kaya yung pressure. Dahil yung source ko rin po says na talaga naman na yung target nung alleged riot na yun doon sa Bilibid 19 ay siya. Napapatayin daw talaga siya. Hindi rin daw totoong dumaan ang 2 milyong piso sa dati niyang security aide na si Jonel Sanchez. Itanungin nila si Jonel kung totoo yun. Now si Jonel, syempre isa rin po yun na na-pressure na rin mag-testify. So hindi ako magtataka kung halimbawa i-recall nila si Jonel para for the purpose of collaborating or corroborating quote-unquote yung yung claim na yan. Kasinungalingan din daw ang pinahiwatig ni Sebastian na mukhang may relasyon noon sina De Lima at Sanchez. Tama na yan. Babae po ako. Respetuhin nyo naman po ang pagkababae ko. Huwag naman ho yung ganon. Baka sa susunod na sasabihin nila lahat na naging security ko ay boyfriend ko. Wala pa akong lover ngayon. Wala pa akong boyfriend ngayon. Sana meron. Invent pa more. Sige lang, invent pa more. Pinanindigan din ni De Lima ang nauna niyang sinabi na government asset si Sebastian kahit na itinanggi ito ni Sebastian. Sina nooy Bureau of Corrections Chief Franklin Bucayo at nooy Presidential Anti-Organized Crime Commission Chief Reginald Villasanta daw ang nagsabi sa kanyang nagbigay ng impormasyon sa gobyerno si Sebastian. Sila yung nagsabi sa akin noon na sa kanya nanggagaling yung ilan na mga impormasyon hinggil sa mga kalakaran sa loob ng Bilibid. So in a sense, asset siya. So kung hindi na niya yan inaamin ngayon, again, kasama yan dyan sa pag-pressure sa kanya. Dagdag ni De Lima, walang basihan ang Lookout Bulletin Order o LBO na nilabas laban sa kanya ng Department of Justice o DOJ dahil wala pang reklamo o kasong hinahain laban sa kanya. Dahil may LBO laban sa kanya, kailangan niyang humingi ng permiso sa DOJ bago siya makalabas ng bansa. Gayunman, siniguro ni De Lima na hindi niya tatakasan ng anumang isampa laban sa kanya. Wag ho kayong mag-alala dahil wala ho akong kabalak-balak na umalis ng Pilipinas para iwasan kung ano man yung mga iaahahin nyo sa akin na mga kaso. Wala po akong ganong, dahil inosente po ako. So, ang guilty lang po ang tumatakas. Jam Sesante, Nakatutok, 24 oras. Ibinunyag sa kamara ng Bilibid inmate na si JB Sebastian na nagbigay raw siya noon ng milyong-milyong pisong drug money kay Senadora Laila de Lima. Ayon kay Sebastian, ang bentahan ng droga at korupsyon sa piitan, alam daw ng mga opisyal ng Bucor at Bilibid na tumatanggap din daw ng pera. Mula sa Batansang Pambansa, Nakatutok si Tina Panganiban Perez. Tina? Mel, mga 6 na oras sumalang sa House Committee on Justice hearing. Itong si convicted inmate JB Sebastian ngayong araw. Nilinaw niyang hindi siya government asset. Wala silang relasyon ni Justice Secretary at ngayon Senator Laila de Lima. At mula December 2014 hanggang 2015 ay nakapagbigay siya ng kabuuang 10 milyong piso sa umunoy kampanya ni de Lima. Ang 10 milyong piso raw na suma total na naibigay ng convicted inmate na si JB Sebastian mula 2014 hanggang 2015 ay sarili niyang perang galing daw sa pagbebenta ng droga. Karamihan nito ipinaabot daw ni Sebastian kay Jonel Sanchez, ang dating security aide ni de Lima. Simula ng buwan ng Marso hanggang Mayo taong 2015, ako ay nakapagbigay ng kabuuang halagang 10 milyon piso kay Jonel para sa pondo sa darating na eleksyon ni Secretary Laila de Lima. Hanggang sa sinabi niya sa akin na 5M na ang monthly quota ko. Sinabi ko kay Jonel na mahirapan ako dahil nandun na sa NBI ang mga kakosa kong mga Chinese drug lords. Sumagot si Jonel na baka magalit sa'yo si SOJ. Ikaw pa naman ang isa sa mga inaasahan niya para sa paglikom ng pondo. Sa isang pagkakataon daw, kay de Lima sana iaabot nang bumisita ang dating kalihim sa Bilibid. Nung paalis na ako, sinabi ko kay Secretary de Lima, Ma'am, may bigay ako sa iyong pera, paano to? Kay Jonel ko ba iabot?
Sumagot naman si Secretary de Lima na hindi ko... Ito ang sinabi ng ibang kakosa na siya ang nag-utos na magbenta sila ng droga para sa kampanya ni De Lima. Itinuturo lang daw ng kanyang mga kakosa sa kanya ang lahat dahil galit daw ang mga ito sa kanya matapos ang December 2014 raid kung saan siya lang ang hindi napasok at nalipat sa NBI. Ang alam daw ni Sebastian, ang isa pang convicted inmate na si Herbert Colango ang mas malakas kay De Lima. Nagbibigay rin daw ng pera si Colango kay De Lima. Gusto ko pong linawin at pasinungalingan ang mga balita o paratang na ako di umano ay untouchable at malakas kay Secretary de Lima. Ang totoo po ay si Colango ang siyang tunay na malakas sa Bucor at kay DOJ Secretary de Lima. Bilang patotoo nito, nagagawa niyang magpasok ng lahat ng kontrabando, babae, alak, mga matataas na kalibreng baril, mga mamahaling gamit, at magpasimuno ng iba't ibang sugal tulad ng dice, sabong, actual man at online at marami pang iba. Ayon kay Sebastian, talamak ang corruption at bentahan ng iligal na droga sa loob ng Bilibid. Maging mga opisyal ng Bucor at New Bilibid Prison daw ay tumatanggap mula sa mga inmate ng mula 2,000 piso hanggang 50,000 pesos kada pagbisita ng mga ito. Hindi rin daw malayong alam ng mga ito ang mga pumapasok na kontrabando tulad ng shabu, alak, babae at mamahaling mga gamit. Sabi ni Sebastian, malamang alam din daw ito ni De Lima. Ang December 2014 raid din daw, ayon kay Sebastian, ay tila moro-moro lang. Ganon din ang mga kunyaring pag-surrender nila ng mga baril. Sa laki rin daw ng pera sa loob ng Bilibid, hindi rin daw imposibleng nakarecover ng halos 300 million pesos cash noong December 2014 raid. Yung umiikot na pera. Nung kasagsagan po, hindi po kayo magugulat kung makakonfiscate kayo ng 50 to 100 million dyan. So para kang may Bilibid Central Bank, kung ika nga. Just imagine sir, meron kaming money counter machine sa loob. Ayon pa kay Sebastian, talamak sa buong Bilibid ang pagbebenta ng shabu. Pero wala raw shabu laboratory sa loob. Sa loob din daw ng Bilibid makikita ang leader ng Ninja Cops, yung sinabi ni Pangulong Duterte na mga tiwaling pulis na nagbebenta ng shabu na na-recover sa mga operasyon. Ito rin daw ang isa sa mga dahilan kung bakit pinagtangkaan ang buhay ni Sebastian ilang linggo ang nakakaraan. Napagalaman ko na inuutosan ni Clarence Nunggail ang mga Pilipinong drug lord sa Building 14 na bumili ng shabu sa mga Chinese high-profile inmates na nakakulong sa Building 14 upang malaman ang kanilang mga bodega ng shabu at ito'y kanyang ipaparade o ipahuli sa mga ninja cops na ayon din sa isa sa aking kasama sa Building 14 na ito raw ay mga galamay ni Clarence Nunggail. Ang mga shabu na nasamsam o nakumpiska galing sa mga bodega ng mga Chinese drug lords ay kanilang paghahati-hatian ang malaking porsyento nito at muling ibebenta sa publiko. Ito ang tunay na dahilan kung bakit lalong lumaganap ang droga sa Pilipinas. Ayon pa kay Sebastian, hindi niya nakatransaksyon si Ronnie Dayan, ang dating bodyguard at karelasyon ni De Lima. Ang alam daw ni Sebastian, ang aide na si Jonel Sanchez, ang karelasyon ni De Lima. Habang kaming tatlo ni Junel at Secretary de Lima ay nagkikwentuhan, may mga pagkakataon na nakita ko silang dalawa na nag-holding hands at narinig ko na tinawag ni Secretary de Lima si Junel na sweetie. Sa puntong iyon, doon ko napagtanto na sila ay may relasyon. Diretsahan ding tinanong si Sebastian kung may relasyon sila ni De Lima tulad ng pinapalabas ng ilang inmate na nauna nang humarap sa kamera. Narinig mo rin ba na siya'y iniuugnay sa'yo? Binging-bingin na po ako dyan, matagal ko na po naririnig. Yung tinanong kanina, hindi mo sinagot ng tahasan kung nagkaroon kayo ng relasyon ni Secretary de Lima? Hindi po, hindi po. Okay. Mel, may mga nabanggit si JB Sebastian na ninja cops at mga taga-gobyernong sangkot o kakontsaba nila sa mga iligal na gawain sa loob ng Bilibid. Nakahanda raw siyang pangalanan ng mga ito pero hindi sa isang pampublikong pagdinig. Mel? Tina, hindi ba itinatuwa ni Jonel lahat na sinabi niyang si Sebastian? Hindi daw totoo na siya ang sa kanya pinapadaan ng pera. Hindi totoo na sila ay merong ugnayan. Hindi daw totoo eh. Pagkatapos, nagpa-lie detector test sa NBI at lumabas na wala eh. O nakalusot siya. So, ano ba in the end, Tina? Paano yun? Paano i-resolve ba ngayon yung magkakaibang mga pahayag ng mga witnesses na yan? Tina?
Mel, pati si JB Sebastian, sabi niya handa rin siya magpa-lie detector test. So, bahala na siguro yung mga kongresista na i-weigh, bigang-bigat, yung testimonya ng lahat ng mga resource persons at mga saksi na humarap sa kanilang komite. Total, ang utos naman ni Speaker Mel ay hindi prosecutory. No? Ang gagawin ng komite ay magrekomenda ng panukalang batas na kanilang ipapasa at hindi yung pagsasampa ng kaso sa sino mang sangkot dito sa drugs trade sa Bilibid. Mel? Pero Tina, parang magkaiba nga ba yung sinabi ni Sebastian sa kanyang affidavit at sa interpellation sa kanya, yung tungkol sa kung magkano yung kabuang binigay niya na drug money umano kay De Lima? Ano ba talaga yung kaibahan niyan, Tina? Doon sa kanyang affidavit, Mel, may sinabi siya kasi na mula Marso hanggang May 2015, nagbigay siya ng kabuang 10 million pesos para kay Secretary De Lima. Ngayon, nagkakaroon ng kalituhan yung iba, baka raw 14 million yung total na naibigay. Dahil maliban doon sa naibanggit niyang 10 million na yon, prior to that, may nabanggit siyang 2 insidente na nagbigay siya ng 2 million pesos each incident. Ngayon, dun sa interpellation ng mga kongresista, consistent naman siya na nagsasabing 10 million yung total na naibigay niya, 2 million, tapos 6 million yung tranches. Mel? Maraming salamat sa iyo, Tina Panganiban Perez. Ako, si JB Nino Manikad Sebastian, 36 na taong gulang, Pilipino, may asawa, inmate ng Building 14, New Bilibid Prison, NBP, na may prison number N2091132. Pagkatapos makapanumpa ng sang-ayon sa pinag-uutos ng batas, ay malaya at kusang loob na nagsasaad at nagtatala ng mga sumusunod. Nakulong ako noong taong 2001 sa salang kidnapping at carnapping sa NBI Detention Cell. Sa loob ng 1 buwan, nailipat kami sa Manila City Jail. Pagdating ko sa Manila City Jail, ang Sige-Sige Commando ay walang sariling brigada dahil nagkaroon daw ng riot noong 1997 na ikinamatay ng marami, kaya nagpasya ang pamunuan ng BJMP na tanggalan ng dormitories ang Sputnik at Commando at paghiwa-hiwalayin silang lahat ng dormitories ng Manila City Jail. Ikalawang araw ng aking pananatili sa Manila City Jail ay nabigyan ako ng katungkulan ng aking mga kakosa sa aming pangkat bilang overall advisor ng Sige-Sige Commando. Pagkalipas ng 2 linggo mula nung dumating ako sa Manila City Jail, pinakiusapan ko ang warden noon na si Warden Ogoy na para malingap ko at mandisiplina na rin ang aking mga kakosa, ako'y humiling sa kanya na bigyan na din kami ng dormitoryo para sama-sama kami doon ng aking mga kakosa at agad naman akong pinaunlakan at binigay sa amin ng Dorm 13 at Dorm 14. Yan ay nagbigay ng biglaang popularidad sa akin sa aming samahan. Dito ko nakita kung ano ang mga pangangailangan ng mga bilanggo. Mula sa maayos na tulugan, palikuran, lutuan at mga silid kung saan namin tatanggapin ang aming mga bisita na kinakailangan namin ipagawa, ngunit wala kaming pagkukunan ng pondo para dito. Bagamat noong una ay mahigpit na pinagbabawal ang pagbebenta at paggamit ng shabu sa aming pangkat, nang dahil sa may katigasan ng ulo ng aking mga kakosa, napatagong bumili ng shabu sa ibang pangkat na madalas pang pagsisimulan ng away, napagpasya ng mga nanunungkulan ng komando na magpasok at magbenta na rin ng shabu sa aming mga dormitoryo upang maiwasan na ang kaguluhan. Ang pagbebenta ng mga kontrabando, alak, marijuana at shabu ay isa rin sa napagkasunduan na paraan upang makapag-fundraising. Sa madalit salita, nakalipas ang ilang buwan, napaitayo namin ang aming mga pangangailangan, ngunit tuloy-tuloy pa din ang problema sa pangangailangan sa gamot. May namatay, nagkasakit, pag may okasyon, at pambili ng armas ng pangkat pamproteksyon. Nagpatuloy ang ganitong gawain na tuluyang napaganda ang pasilidad ng komando sa tulong na din ng mga VIP inmates na Chinese. Taong 2004-2005, nagkaroon ng malaking searching at nahuli ang mga armas at kontrabando ng Sige-Sige Commando. Inilipat kami kasama ang 2 kapwa kong nanunungkulan sa Bikutan Jail, Manila Sector. Ako ay nanungkulan bilang spokesperson sa lahat ng gang. Naging aktibo ako sa lahat ng programang pangreformasyon sa BJMP. Sa ilang taong pamalagi ko sa Bikutan Jail,
ay nakita ko pa rin na ang number 1 na pinagkukunan ng pondo ng lahat ng pangkat ay ang pagbebenta ng shabu. Taong 2009 ako'y nahatulan at nilipat sa maximum security compound ng New Bilibid Prison sa lungsod ng Muntinlupa. Sa pagdating ko, lumapit sa akin ang mga kakosa ko na gustong umayos ang pangkat dahil ang mga nanunungkulan daw ay sunod-sunuran sa mga incheck katulad ni Peter ko at Vicente C. Ayon sa kanila, kapag gusto daw ipalipat ng mga kakosa sa medium o kolonya ay agaran silang napapalipat dahil malakas sa direktor at superintendent ng mga Chinese. Makalipas ang 3 buwan, ako ay naitalaga bilang mayor ng Sige-Sige Komando sa Dorm 2B. Nakita ko ang problema at ang mga kakulangan sa dormitoryo, kaya pinaayos ko ang kakulangan sa dormitoryo sa pamamagitan ng personal ko na pera. Hindi naglaon, tumulong din ang mga Chinese inmates sa dormitory at ibinalik din nila ang personal kong nagastos. Makalipas ang 6 na buwan na pamamalagi ko sa maximum security compound, ako ay binoto ng aking mga kakosa bilang commander ng Sige-Sige Komando. Sa mga panahon na yon, may tuturing na mayaman na ang komando dahil marami kaming Chinese high-profile inmates na involved sa pagbibenta ng shabu. Malaya silang makikipag-deal kahit kanino at malaya silang nakikipagtransaksyon sa pamamagitan ng cellphone sa loob at labas ng bilibid. Mula 2009 hanggang 2001, kanya-kanyang buhay ang mga pangkat, kanya-kanyang negosyo ng shabu, kanya-kanyang pagpapaganda ng brigada, at kanya-kanyang pundar ng armas at mga iba pang kontrabando. Unang pagkakataon na nagkita kami ni Secretary de Lima ay sa panahon ni Director Jokno. Pinag-usapan namin ang issue sa Kubol kasama ang ilang gang leaders ng Maximum, Superintendent Reyes, Congressman Variñas, Congressman Tupas, Atty. Acosta ng PAW at marami pang iba. Dito ko unang beses na nakausap ng matagal si Secretary de Lima sa harap ng mga taong nabanggit. Sa panahong iyon, nag-order siya na wasakin lahat ng kubol at habang kinakausap ko siya, nagsimula ng ibain ng mga kubol. Pero pagkatapos kong magpaliwanag ng kahulugan ng kubol, ay dali-dali siyang tumakbo sa mga ginigiba at siya na mismo ang umawat dito. Taong 2011, sa panahon ni dating Direktor Pangilinan, ako ay na-appoint bilang head ng Presidio, overall inmate coordinator ng Bucor Events Management Staff, overall coordinator ng Bilibid Television 3, at naging aktibo sa programa ng Bureau of Corrections. Pagkakataon ko na ipinamalas ang aking kakayahan na makuha ang kooperasyon ng lahat ng nanunungkulan sa bawat pangkat at natuwa ang direktor sa bilis at kaayusan na pagtupad sa kanyang direktiba. Si Direktor Pangilinan ay hands-on ang estilo at masipag na umiikot siya mismo mula 5 a.m. na umaga hanggang gabi sa issue ng mga bisita o dalaw hanggang sa kaayusan ng pagkain naming mga preso. Matapos ang pamumuno ni Direktor Pangilinan, ipinag-utos ni Secretary Leila de Lima na ipatapon ng lahat ng commander sa Medium Bartolina sa dahilan ng pagsabog ng granada sa Maximum. Ako ang kauli-uli ang ibinalik sa Maximum Security Compound. Pagbalik ko ng Medium Bartolina ay pinuntahan ako ni Secretary de Lima sa opisina ng Sige-Sige Komando para kamustahin ang aking pamilya at tinanong niya kung may droga pa ba sa Maximum. Ang sagot ko ay, konti na lang po ma'am, dahil magaling si Super Ayala. Ang tumulong sa akin na makausap si Secretary de Lima ay si Junel Sanchez. Nakilala ko siya sa tulong ni Ka Victor ng Sputnik dahil ang anak niya ay kaibigan ni Junel. Habang kami nag-uusap, may nag-text kay OIC Ragos. Isang concerned inmate po. Pag alis ng dalaw mamaya, papatayin ni JB Sebastian si Peter ko. Tinanong ako ni Secretary de Lima kung ano yan. Sinagot ko na marami talagang naninira sa akin. Sa puntong yun ay umalis si OIC Ragos. Habang kaming tatlo ni Junel at Secretary de Lima ay nagkikwentuhan, may mga pagkakataon na nakita ko silang dalawa na nag-holding hands at narinig ko na tinawag ni Secretary de Lima si Junel na sweetie. Sa puntong iyon, doon ko napagtanto na sila ay may relasyon. Noong
Noong umalis na sila Junel at Secretary de Lima, may nagsumbong sa akin na isang dalaw na habang bumisita at kausap ko si Secretary de Lima sa aming opisina sa Sige-Sige Komando, ay nagpasayaw ng mga babae ang bagong spokesperson ng komando. Kaya sinumbong ko kay Junel Sanchez sa pamamagitan ng text na, "Sir, nandito kayo kanina. Yung bagong spokesperson ng komando, nagpapasayaw ng bold show. Nagreklamo sa akin ng mga dalaw." Pagkalipas ng ilang sandali, nakatanggap ako ng text mula kay Junel. At ito ang laman ng kanyang text sa akin. "Sweetie, ito text ni JB. Sir, nandito kayo kanina. Yung bagong spokesperson ng komando, nagpapasayaw ng bold show, nagreklamo sa akin ng mga dalaw." Hindi rin nagtagal, nakatanggap ako ng isa pang text message galing kay Junel. At sinabi niya sa akin sa text message na, "Wrong sent." Dahil sa text ni Junel, nabuo sa isipan ko na siya ay mayroong espesyal na relasyon kay Secretary de Lima. Noong taong 2013, inappoint si Herbert Colanco, alias Ampang, bilang overall spokesperson ng Maximum, at ito ay naganap 5 o 3 araw bago umalis si Ragos. Dahil dito, kinausap ko si OIC Ragos. Dahil alam ko na hindi masyadong nakapag-aral si Herbert, hiniling ko na ako ang mag-represent dapat sa presidyo. Nagbigay ng revocation order ang Bucor kay Ampang as overall spokesperson at nahati ang presidyo at karsel. Doon na nagsimula ang alitan namin ni Ampang dahil iniisip niya na nililinlang ko siya. Dumating sa pwesto si Direktor Bukayo. Muling binuo ang Council of Elders at ako'y hinalal ng lahat ng commanders para maging chairman ng Council of Elders. Ngunit hindi pumayag si Colanco, gumamit siya ng koneksyon, sina General Pasinos at Congressman Pichay, at muli na namang nahati ang bilibid. Sa kanya ang karsel at akin ang presidyo. As overall chairman ng Council of Elders, at dito na nagsimula ang lahat ng kaguluhan at paglaganap ng droga. Halos lahat ng Chinese drug lords ay nakikipagnegosyo sa mga drug traders na Pilipino mula Luzon, Visayas at Mindanao na nakakulong sa maximum security compound. Si Clarence Dunggail, na isang dating pulis na nakakulong sa maximum security compound, ay nagbibigay ng tulong sa mga Chinese o mga Filipino drug traders na nahuhuli sa labas kapalit ng pera o suhol. Dahil halos lahat ng bilanggo ay madaming pera galing sa droga, kasabay ng pagluwag sa patakaran sa panahon na ito, sabay-sabay nagpasukan lahat ng kontrabando, baril, alak, babae, aircon, golf cart, motor at marami pang iba. Isang gabi ng panahon ding yon, nagbarilan ng pangkat ng Sige-Sige, Sputnik at Happy Go Lucky. At dahil ako ang leader ng presidyo, kasama ko noon si Commander of the Guard Magan, at sa gitna ng putukan ay aming pinagtulungan awatin na nagpapalitan ng putok na nagsabing pangkat. Natigil ang putukan at nailabas ang mga sugatan. Ayon sa investigasyon, ang kaguluhan ay nagmula sa alitan sa sugal at pagbunot at pagpapaputok ng baril ng isang bilanggo na miyembro ng Sputnik. Ang taong ito ay nailipat sa medium security compound. Ngunit pakalipas ang 3 araw ay muling ibinalik sa maximum security compound. Dito na ako nagsimula na mawalan ng gana at tiwala sa Bucor. Dahil sa palitan ng putok na ito ay kumitil ng buhay ng isang inosente, isang pastor o bantay ng simbahan ng miyembro ng Happy Go Lucky. Dahil sa lagayan o korupsyon sa opisina ng Bucor sa panahon na ito, wala ng disiplina at justisya ang kapwa ko bilanggo. Dagdag pa nito ang pakikialam ni Secretary de Lima, katulad ng pag-transfer ng Brigada 9A at paraan ng pagdidisiplina namin sa mga kakosa at ang pagbartulina sa amin ng mga commander tuwing kami magre-reklamo upang ayusin ang pagkain naming mga inmates. Kapag hindi sip-sip kay Secretary de Lima ang direktor, tulad na nangyari kay Direktor Pangilinan, ay tanggal kaagad. Pero kapag sip-sip sa kanya, kahit anong palpak, andyan pa rin. Ito ang dahilan kaya ako nag-resign bilang leader ng presidyo. Ako ay nanahimik at hindi na naging aktibo sa programa ng Bucor. At tumutok na lamang sa pamamahala ng Bilibid Television 3 na ang misyon lang ay makapaghatid ng mahalagang balitang kaugnay sa loob ng Bilibid, mga pulisiya na kinauukulan at mga impormasyon tungkol sa hanap buhay at entertainment. Sa panahong ito, saksi ako sa paglaganap ng katiwalian ng Bucor
halos lahat ng mga leader ng mga pangkat ay sangkot sa illegal drug trade sa Bilibid. Ang aking kakosa, nakilala ko lang sa pangalang Direk, ay saksi na ang mga gang leaders at mga drug lords sa maximum security compound ay nagbibigay ng pera o payola kay Herbert Colanco para makarating kay DOJ Secretary de Lima sa pamamagitan ni Jonel Sanchez. Gusto ko pong linawin at pasinungalingan ang mga balita o paratang na ako di umano ay untouchable at malakas kay Secretary de Lima. Ang totoo po ay si Colanco ang siyang tunay na malakas sa Bucor at kay DOJ Secretary de Lima. Bilang patotoo nito, nagagawa niyang magpasok ng lahat ng kontrabando, babae, alak, mga matataas na kalibreng baril, mga mamahaling gamit, at magpasimuno ng iba't ibang sugal tulad ng dice, sabong, actual man at online at marami pang iba. Sa loob ng Bilibid, kung saan ang pustahan nila ay milyon-milyong piso halos araw-araw. Kasama na dito ang paggawa ng halos lingguhang concert ni Colanco, kung saan nagpapasok siya ng truck na beer at mga tao na galing sa labas ng Bilibid upang manood ng kanyang concert. Taasan niya ring ipinagyayabang sa aming mga kakosa sa maximum na malakas siya kay Secretary de Lima dahil kapartido niya sa Liberal Party ang kanyang girlfriend na si Nova Paruhinog na isang vice mayor at ang tatay nito na si Mayor Paruhinog ng Osamis City. Pinatawag ni Ampang ang lahat ng mga Pilipino na nagnenegosyo ng shabu sa Bilibid at kinukuhanan ng litrato kasama ang kanilang mga asawa upang kanyang ipapatay ang kanilang mga asawa sa labas sakaling hindi makapagbayad sa binibigay niyang shabu sa kanila. Ito ang dahilan kung bakit siya ang nasa top matrix na ipipresenta ng ating Pangulo. Kanya ring inuobliga ang mga Pilipino drug lords na bumili ng CD na music album niya sa kabuuang halagang 20,000 pesos hanggang 40,000 pesos kung kaya't nag-platinum ang kanyang music album. Nagpatuloy ang katiwalian sa Bilibid hanggang sa dumating ang araw ng pag-raid sa Bilibid noong ika-16 ng Disyembre taong 2014 na pinangunahan ni DOJ Secretary de Lima kasama ang iba't ibang sangay ng gobyerno. Dito nagsimula ang napakalaking problema na pinagdaanan ko at ng aming pamilya hanggang sa ngayon. Ako'y napagbintangan na nagbigay impormasyon sa mga kinauukulan na siyang naging dahilan ng raid sa paglipat ng tinuguriang Bilibid-19 sa piitan ng NBI. 3 araw matapos ang nasabing raid, kami nagkausap ni Jonel Sanchez at isa sa aming napag-usapan ay total naman ako lang ang naiwan sa maximum security compound. Tulungan ko raw sa pondo sa darating na eleksyon si DOJ Secretary. Pagkatapos namin mag-usap, ay sumagi sa isipan ko na akala ko na iniwan nila ako sa maximum security compound at hindi sinama sa paglipat ng mga tinuguri ang Bilibid-19 dahil iba ang pagtingin sa akin ni Secretary de Lima at ng Bucor dahil mas disiplinado ako kumpara sa ibang mga inmate leaders na kasama ko na nakakatulong sa peace and order sa Bilibid. Pero sa bandang huli, ganun din pala ang pakay niya sa akin na paglilikumin din pala ako ng pondo para sa eleksyon ni Secretary de Lima katulad sa ginawa sa kanila. Ilang araw bago magpasko, ako ay nagbigay kay Jonel ng 2 milyon sa opisina ko mismo at saksi po nito ang kapwa ko bilanggo na si Katabang. Kinabukasan, tumawag sa akin si Jonel at sinabi niya na, "Pare, may kakausap sa'yo, naka-loudspeaker ka." May narinig ako sa kabilang linya ng boses ng babae, nakaboses ni Secretary de Lima at sinabi niya sa akin na, "JB, Merry Christmas." At sumagot naman ako na, "Merry Christmas din po ma'am, natanggap niyo po ba ang regalo ko sa'yo?" At sumagot naman si Secretary na, "Yes, JB, Merry Christmas." Noong January 8, 2015, humigit kumulang alas 8 ng umaga, nag-text sa akin si Jonel at sinabi niya na pupunta siya kay CSOJ sa NBP sa araw din na iyon upang mag-command conference. Sinabi niya rin sa akin na maganda ako ng pera para sa napag-usapang pondo sa eleksyon at ito daw ay iabot ko na lang sa kanya. Naagad ako naganda ng 2 milyong piso at ito ay nilagay ko sa isang paper bag. Habang ako ay naghihintay na ipatawag ni Jonel at ni Secretary de Lima, ay may naghagis ng granada malapit sa lugar ko na siyang naging dahilan ng pagkamatay ng isa sa aking mga kakosa at pagkasugat ng 19 sa kanila. Noong araw din na yun ay dumating si Secretary de Lima at pinatawag niya kaming mga commanders at binigyan kami ng 2 oras at na ultimatum upang alamin kung sino naghagis ng granada. Makalipas ng 2 oras ay pinag-utos ni Secretary de Lima na maliban sa akin, lahat ng mga commanders ng gang ay ilipat sa Bartolina.
Na habang kaming mga commanders ay nag-uusap tungkol sa nasabing direktiba ng kalihim, ako ay sinundo ng isang prison guard at sinabi sa akin na bakitin daw ako sa opisina ng Direktor Bukayo dahil kausapin daw ako ni Secretary de Lima. Na pumunta kaagad ako sa opisina ni Direktor Bukayo, bitbit ng paper bag na may lamang 2 milyon. Pagdating ko sa Director's Office, ay sinabihan ako ng isang staff na antayin ko na lang si Secretary de Lima sa loob ng opisina ni Direktor Bukayo. Makalipas ang humigit kumulang kalahating oras, ay pumasok si Secretary de Lima sa opisina ni Direktor Bukayo at kinausap ako tungkol sa paghagis ng granada. Sinabi ni SOJ sa akin na ilipat niya sa Bartolina ang mga commander ng mga gang, ngunit ako raw ay may iwan sa maximum habang iniimbestigahan ng insidente. Nakiusap ako sa kanya na baka maaari kaming pagbigyan na huwag na lang ilipat sa Bartolina ang mga kasamaan kong mga commander, kapalit ng aming pagtulong sa pagresolba sa nasabing insidente at pagtulong na din sa pagresolba sa iba pang problema sa Bucor. Sinabi ko rin sa kanya na lalong magagalit sa akin ng aking mga kakosa at kapwa ko mga commanders kung sila ay ililipat sa Bartolina at ako lang ang may iwan. Dahil sa aking pakiusap, pumayag si Secretary at sinabi sa akin na hindi na dapat maulit ng ganung pangyayari. Nung paalis na ako, sinabi ko kay Secretary de Lima, "Ma'am, may bigay ako sa iyong pera, paano to? Kay Junel ko ba iabot?" Sumagot naman si Secretary de Lima na hindi ko kasama si Junel ngayon, iwan mo na lang dyan. Makalipas ang 2 o 3 linggo, mayroong lumutang na isang membro ng Sige-Sige Sputnik na nagsasabing alam niya kung sino nasa likod ng paghagis ng granada at di umano ayon sa investigasyon, isa sa mga bilanggo na dinala sa NBI ang utak at nagutos sa pagpapasabog ng granada. Napagkasunduan din ng mga commander sa mga panahon na ito na talikuran na ang nakasanayan at tradisyon ng gang at napagkasunduan na kami ay kikilos ng naaayon sa mga alintuntunin ng isang barangay sa Malayang Lipunan at ang aming samahan ay tinawag ng Liga ng mga Barangay sa Bucor. Noong bandang katapusan ng buwan ng Pebrero, taong 2015, ako ay muling kinausap ni Junel at sinabi sa akin na nagtatanong si Secretary kung ano na ang status na napag-usapan naming tulong para sa pondo sa eleksyon. At sinabi ko sa kanya na malaki pa kasi ang problema sa maximum kaya hindi ako makapag-comply. Simula ng buwan ng Marso hanggang Mayo taong 2015, ako ay nakapagbigay ng kabuuang halagang 10 milyon piso kay Junel para sa pondo sa darating na eleksyon ni Secretary Laila de Lima. Hanggang sa sinabi niya sa akin na 5M na ang monthly quota ko. Sinabi ko kay Junel na mahirapan ako dahil nandun na sa NBI ang mga kakosa kong mga Chinese drug lords. Sumagot si Junel na baka magalit sa'yo si SOJ. Ikaw pa naman ang isa sa mga inaasahan niya para sa paglikom ng pondo. Noong hindi ko naibigay kay Junel ang nasabing kota sa buwan ng Hunyo at Hulyo, naging usap-usapan na sa maximum na ako daw ay lilipat sa Building 14 kasama ng Bilibid 19. Naagaran kong tinawagan si Junel ngunit hindi niya na sinasagot ang aking mga tawag. Sa aking pangamba na ako ay lilipat sa Building 14, kinausap ko ang aking asawa upang kumuha ng abogado para mapigilan na nakaambang paglilipat sa akin. Noong ika-27 ng Agosto taong 2015, sumulat ang aking abogado na si Attorney Lorna Kapunan kay Bucor Director Ricardo Reinier Cruz upang ilingin na huwag akong ilipat sa Building 14 dahil manganganib ang aking buhay doon. Kalakip dito ang kopya ng nasabing sulat na may markang Annex A. Nakinausap din ng aking abogado si Superintendent Richard Schwarzkopf. Ngunit sinabi ni Super sa aking abogado na tanging si Secretary de Lima lamang ang pwedeng makapigil sa aking paglipat sa Building 14. Kalakip dito ang kopya ng sulat ni Director Cruz na may markang Annex B kung saan ay kanyang inamin na si Secretary de Lima ang nagutos na ako ay lipat sa Building 14. Noong ika-6 na Oktubre, taong 2015, sumulat ang aking abogado kay Secretary Laila de Lima upang ilingin na payagan na lang ako manatili sa maximum security compound dahil manganganib ang aking buhay kapag ako ay lipat sa Building 14. Kalakip dito ang kopya ng nasabing sulat na may markang Annex C. Sa kabila ng aking pakiusap na wag akong ilagay sa Building 14 dahil ako ay nangangamba sa aking kaligtasan, ako ay sapilitang nilipat pa din doon sa Building 14 o Special Housing Unit na di umano isang pasilidad na ginawa ng Bucor para sa mga high-profile inmates para hindi na makagamit ng cellphone para sa illegal drug trade at hindi na makapagpasok ng kontrabando. Ngunit ito ay salungat o kabaliktaran sa aking nasaksihan. Makalipas ang 1 buwan nung ako ay dumating sa Building 14, unti-unti itong naging maluwag hanggang sa naging sobrang luwag. Lahat ng kontrabando nakapasok muli mula sa cellphone, alak, laptop,
sugal, maging panabong na manok, babae at milyon-milyong pera ay labas-pasok sa Building 14. At nagmistulang lahat ng may kinalaman sa drug trade ay pinagsama-sama lamang sa Building 14 upang mas maluwag makagalaw at makapagnegosyo ng shabu. Dito ko din nasaksihan ang sunod-sunod na nahuhuli ng mga bodega ng mga Chinese drug lords. 150 kilograms, 180 kilograms, 300 kilograms. Di umano, ngunit malayo ito sa pinapakita sa telebisyon o media. Hindi dinideklara ang tunay na dami ng nahuli sa media. Napagalaman ko na inuutosan ni Clarence Dunggail ang mga Pilipinong drug lord sa Building 14 na bumili ng shabu sa mga Chinese high-profile inmates na nakakulong sa Building 14 upang malaman ang kanilang mga bodega ng shabu at ito ay kanyang ipaparate o ipahuli sa mga ninja cops na ayon din sa isa sa aking kasama sa Building 14 na ito raw ay mga galamay ni Clarence Dunggail. Ang mga shabu na nasamsam o nakumpiska galing sa mga bodega ng mga Chinese drug lords ay kanilang paghahati-hatian ang malaking porsyento nito at muling ibebenta sa publiko. Ito ang tunay na dahilan kung bakit lalong lumaganap ang droga sa Pilipinas. Napag-alaman din namin ni Peter ko at ni Tony ko ang mga gawain ng mga ninja cops ng mga galamay ni Clarence Dunggail kaugnay sa raid na nangyari sa isang bodega ng shabu sa May Kawayan, Bulacan, kung saan si Clarence Dunggail na nagpatrabaho nito gamit ng kanyang mga galamay ng mga ninja cops. At pagkatapos ng raid ay maliit lamang ang kanilang idineklara sa nakumpiskang shabu at malaking porsyento nito ay kanilang pinagparti-partihan. Dahil sa aming nalalaman patungkol sa naturang raid, ito ay malinaw na dahilan kung bakit pinatay si Tony ko at sinaksak ako at si Peter ko ni Clarence Dunggail at mga kasama nito upang patahimikin at hindi na makapagsalita tungkol dito. Ito rin ang dahilan kung bakit sinabi ko sa publiko sa pamamagitan ng aking abogado na kay Presidente Duterte lang ako magsasalita upang personal na sabihin ko sa kanya ang aking mga nalalaman sapagkat ako ay nangangamba at natatakot dahil ang mga protektor ni Clarence Dunggail at ang mga galamay nito ay mga matataas na opisyalis sa ating kapulisan na kasalukuyan na aktibong naninilbihan pa rin sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Na noong ako ay nakapit sa Building 14 ay nasaksihan kong personal na dumalaw itong si Jad Vera, kina Hans Tan at Peter ko. At siya ay pinakilala sa akin ni Hans na siya daw ay kasapi ng NCRPO RAID at pamangkin ng dating asawa ni Secretary de Lima. Saksi din ako na isa sa mga diumano'y membro ng Ninja Cops na si Jad Vera na diumano ayon kay Hans Tan ay close-in security ni Secretary de Lima. Saksi ako na minsan isang gabi sa pamamagitan ng tawag sa telepono ni Hans Tan, kausap si Peter ko, ay narinig ko na bibigyan niya itong si Jad Vera ng pera at pinapakuha sa isang sikat na hotel sa Manila. Nagpatuloy ang ganitong gawain sa Building 14 hanggang sa dumating ang mga SAF. Isang linggo bago dumating ang SAF ay inilabas na ang karamihan ng mga kontrabando. 2 linggo bago dumating ang SAF, nakatanggap ang aking asawa ng tawag mula sa isang dating empleyado ng Bucor at tinatanong kung handa daw pa akong makipagtulungan sa bagong administrasyon upang malaman ang lahat ng impormasyon kung bakit lumaganap ang droga sa Bilibid. At agad ko itong sinang-ayunan. May mga bumisita sa akin na tinanong ang mga impormasyon na ito. At isa dito ay si Solicitor General Calida. Kami ay nagkaharap kasama ang kanyang grupo at nagbigay ako ng mga importanteng impormasyon. Upang labos ko silang matulungan, ako ay humiling na mailipat muli sa maximum kasama si Hans Tan. Kinausap ni Solgen Calida sa telepono si OIC Asuncion at pinapakiusap niya na kami ni Hans Tan ay dalhin sa maximum sa lalong madaling panahon or ASAP, ngunit ito ay hindi nangyari. Makalipas ulit ng ilang panahon, ako naman ay kinausap ni Miss Sandra Cam sa Building 14 na para daw sa kinabukasan ng kabataan ng Pilipinas, siya ay nakikiusap sa akin na ako daw ay makipagtulungan sa bagong administrasyon na ibigay ang aking lahat ng kaalaman sa illegal drug trade tungkol sa Bilibid. Muli kong binanggit sa kanya lahat ng aking nalalaman at ako ay muling humiling na para makatulong ng lubusan ay muli kaming ibalik ni Hans Tan sa maximum. 1 o 2 araw, ako ay dinala kasama si Hans Tan at pagdating namin sa maximum, muli ko nakaharap si Sandra Cam. Sinabi niya sa akin na, yan ha, lalaki ako kausap. Binalik kita sa maximum at sana'y makipagtulungan ka. Ako ay nangako at nagpasalamat sa kanya noong oras ding yun. Sa panahong ito, nakaharap ko sa unang pagkakataon si OIC Asuncion at si Attorney Benjamin de los Santos.
Saglit akong kinausap, nagtanong sila tungkol sa kalakaran sa loob, at ako naman ay nagbigay ng aking nalalaman. Na pagkatapos noon, ako at si Hanstan ay kanila ring ibinalik sa Building 14. Nawala akong ibang hangad kung hindi mabuhay ng tahimik, ligtas sa panganib at kapahamakan kasama ang aking pamilya at mga mahal sa buhay at makatulong sa ating gobyerno, lalo na sa kasalukuyang administrasyon, dahil ako ay lubos na naniniwala na tanging si Presidente Duterte lamang ang may kakayahan at totoong hangarin na matigil ang problema ng illegal na droga sa ating bansa. Naway, ang mga katotohanan na nailahad ko ngayon, bunga man ito ng aking madilim na pinagdaanan, naway magsilbing instrumento na magdadala ng kaliwanagan. Kaawaan nawa ako ng Diyos. Salamat po. Secretary Carlos Dominguez III, Secretary Ramon Lopez, members of the Diplomatic Corps, Mr. George Barcelon, Mr. Angelito Colonna, Ambassador Benedicto Yuico, Mr. Jose Maria Concepcion, participants of the 42nd Philippine Business Conference and Expo concluding ceremony. My fellow workers in government, my beloved countrymen, I do not prepare speeches. I would rather just go ahead with the environment. But from the judging of the crowd, apart from the campaign days, this is the biggest crowd so far that I have addressed. And what is really very pleasing is that all of you have money. We talked to Mindanao and we're trying our best really to come up with something. I have talked to the communists and I would like to thank Norway. They are now in Oslo. The communists and the government panel are talking there. And I would like to thank the government of Norway for its good offices in these talks. I have talked to Murad, the leader of the MILF, one of the bigger factions in the secessionist movement. And despite the fact that the last time we were considering the BBL, Murad threatened to go to war if there is no BBL. By the grace of God, we were able to talk to him and said that you might want to postpone the rebellion, the war, because there is still enough time for us to talk about peace. And so with Nor Miswari of the MNLF, excuse me, I am not into the big league. I am just an ordinary Filipino residing somewhere in Mindanao. My city is Davao City, in the midst of a not so peaceful island. And we are doing our best really to make it business friendly if we talk about money. Mindanao holds a great promise in agriculture. Problem is it is beset with the remnants of the rebellion of the yesteryears. There's still a great feeling of nationalism amongst the Muslim population. And there is always the hurt over the centuries, the injustice committed against the Moro people. So in terms of money and agriculture, Tinanggap na ni United Nations Special Rapporteur on Summary Executions Agnes Calmard ang imbitasyon ni Pangulong Digong na mag-imbestiga sa drug-related killings sa bansa. Narito ang report ni Rosalie Cos. Sa pamamagitan ng media reports, nakarating agad ang imbitasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Agnes Calmard, ang kasalukuyang United Nations Special Rapporteur on Summary Executions.
Ayon sa kanyang Twitter account, tinatanggap niya ang imbitasyon at hinihintay na lamang na makarating mismo sa kanya ang liham sa pamamagitan ng official channels. Si Calyamard ay una nang nagpahayag na hindi sapat na dahilan ng pagsugpo sa illegal na droga upang wag sumunod sa international legal obligation ang isang pamahalaan, ni alisin ang pananagutan laban sa mga pagpaslang. September 26, 2016 ang ipadala ng Malacanang sa pamamagitan ng opisina ni Executive Secretary Salvador Medialdea ang formal na imbitasyon para sa UN Rapporteur. Pinakiusapan din ng Malacanang si Calyamard na imbestigahan maging ang pagpaslang sa mga pulis na nagsasagawa ng legitimate operation laban sa mga drug suspect. Bukod dito, nakasaad din sa liham ang paggigiit sa karapatan ni Pangulong Duterte na mabigyan ng oportunidad na ihain ang kanyang sariling mga katanungan tulad ng kung bakit Pilipinas ang focus ng mga investigasyon ng UN samantalang may ibang bansang laganap ang pagkitil ng mga inosente at walang kalaban-labang mga individual. Hiling din ng Malacanang, lahat ng magiging subject ng mga katanungan ay kinakailangang manumpa na ang isasagot ay batay lamang at naaayon sa katotohanan. Handa naman si Pangulong Duterte na harapin ang UN Rapporteur sa oras na magtungo ito sa Pilipinas upang mag-imbestiga. It shall be open to the public. Ask me any question under the sun. The only thing that I ask of you is to afford me the right to be heard. And then allow me some questions so that I would know that you are not heaping lies on me based on the report of I said it was a political issue. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Malacanang.